Yo, what's up mga kabOOm? Ngayon naman, gagawa naman tayo ng kabOOm salad. Turuan ko kayo kung paano gumawa ng simpleng honey mustard. Let's go! Ayan ang mga ating mga ingredients. Mayonnaise, honey, mustard, pepper, at salt. Ngayon natin ang mayonnaise. Depende sa dami ng ano niya, gagawin mo salad. Mas maganda kung light mayonnaise. Okay? Kala ko, umalis ka nun eh. Ano ba? Mamaya, bili tayo ano pala? Bili tayong ano? Yan. So, ito na yung mayonnaise. Next. Natin yung mustard. Oh, yes, Daddy! Yan. Konti-konti lang kasi matapang itong mustard. Then, next natin ang honey. Yun. Yes, sir. Then, asin. Konti lang. Mga ano lang po. 1 teaspoon. Siyempre, pepper. May anin ako. Nani? Pepper mga 1 pinch lang. Gawin natin. Yan. Nagkukulay yellow na siya. Yes! Yes, sir! Gawin nyo mabuti para maging pantay yung lasa niya. Oh my God! So, hindi naman natin siya ihahalo sa salad. Kanya-kanyang kuha na lang mamaya. Honey mustard na siya. Next natin ay marinate natin ng chicken breast. Iniwa-hiwa siya sa strips. Marinate sa konting toyo, asin tsaka paminta. Para lang may kasamang ricado yung kabOOm salad natin. Meron din tayong egg yan.
Let's sit for 10 minutes. Carrots, tomato, pineapple, cucumber, tsaka gila apple. Tapos, yan ang mapapasarap na. Ayan na siya. After 10 minutes. Pero kulang pa. So guys. Ito na ang salad ni kabOOm. Nakaiwala yung honey mustard. Wow naman! Wow! Wow! Yan. Yan natin yung salad. Yung salad? Ano yung ginawa ko sa salad? Yan. Si Chef Baby. Dapat may ano yan, protong napay. One time. Ano lang yun?